Hi mga best, welcome back to my channel. For today's video, I'm gonna show you how I did my makeup. This is my everyday makeup look. So, simpleng kilay, blush, and meron pala akong visitor, ang aking baby. Ang aking baby. Anyway, so, this is just my everyday makeup look. Simpleng makeup, blush on, and lipstick lang. So if you wanted to know more on how I did this look, just keep on watching. And if hindi ka pa subscribe sa channel ko, please don't forget to subscribe on my channel and push that notification bell para updated ka sa mga latest vlogs and videos ko. Stay tuned! Hi everyone, so ito na ang aking bare face. I have nothing on it except for moisturizer. Ngayon, for our first step, kailangan nating medyo iset lang muna yung moisturizer na nilagay ko. Ang nilagay ko lang pala is yung soothing gel. Alam ko na nalagay yan. Yan lang. So, yun na nga nilalagay ko, aloe vera soothing gel. Now, for our first step, ang ating gagawin for this everyday makeup look is to use the Belo Tinted Sunscreen. I always use this sa aking makeup, mapa-umaga man o gabi. Pag may pasok sa office or everyday, yan lang. Hindi ako masyado ma-foundation girl. Puro ganyan lang. Sunscreen and then powder. So, kapag nilagyan na natin ang sunscreen ng ating peslak, don't forget the neck. Dapat laging damay ang leeg. Kasi lang naman ang face lang, ang naproprotektahan natin from the sun, diba? Dapat din, kailangan pati ang ating neck. Now, after that, ang powder na ginagamit ko is yung Vice. This is in the shade of Chesa, the Duo Finish Foundation. Sa mga hindi pa nakakapanood ng review ko ng Vice, ilalagay ko yung link sa baba, sa description box. Panoorin nyo na lang kung ano yung naging thoughts ko about this. Pero gustong gusto ko siya. In short, maganda talaga natin. Kasi natakpan niya yung mga ito yung mga pores ko dyan. Tingnan nyo yung difference niya, diba? Kita yung mga pores, pero pagdating dito, natatakpan na siya. At ang ganda ng finish niya. Napaka-natural lang. Hindi yung naglagay ka ng ng foundation talaga. So, pwede nyo gamitin yung sponge, pwede nyo rin gamitin ng brush. Pero ako, mas gusto ko kasi kapag brush. Tapos, ididiin nyo lang siya dun sa part na gusto mong takpan. Ayan. Of course, don't forget the neck. So, itong look na to, ito yung lagi kong ginagawa sa office. Kasi mabilisan. Panggabi kasi ako, guys. So, kailangan mabilisan ang kilos. Tapos, ano lang, saktong may makeup lang, may kulay lang yung mukha. Pero, pak pa din, diba? Dapat ganun naman. Simple lang. Ayan. So, kapag meron na tayong powder sa ating face, ang aking favorite, super favorite ko to ngayon, is yung Colourette. Medyo luma na to siya. Alam ko naglabas na si Colourette nung mga parang may applicator na. Ito kasi yung applicator nito parang sa nail polish lang. Ayan o, ganyan lang. Pero ito kasi ngayon, ito pa yung dati. Pero alam ko naglabas na sila. Kung gusto nyong review ko yun, comment kayo guys below. Kung ano yung mga gusto nyo pang i-review natin. Comment nyo lang.
at i-review natin yun. Kung ano yung mga makeup look na gusto nyo ma-achieve. Comment lang kayo. At gagawa natin yan ng review. Yan. So ako, gusto ko palagi, yung makeup ko is parang laging drunk blush. Ito ma-achieve mo siya. Yung parang pack na fresh lang, ganun, na pero lasing, pero hindi naman pala. Yan, di ba? Ang ganda niya mga besh. Tapos, kapag nakapaglagay ka na ng blush, of course, don't forget mag-contour. Ito lang, konting-konti lang. Konting product. Para sa ating roundable face. Yan. Tapos dito. Tapos, maglagay lang tayo ng nose line na super konti. Kasi hindi naman katangusan ng ating ilong. So, kailangan natin mag-nose line. At mag-highlight. So, dito lang tayo mag-concentrate ng madami. Kung wala kayong pang contour, carry lang yan. Okay lang yan kung everyday look naman. Basta, kailangan may blush lang tayo. And of course, don't forget the kilay. So, for my kilay, ang gagamitin natin ay itong, since black naman ang medyo tumutubo niya yung black hair ko dyan. Sundan lang na black na, medyo blackish yung gagamitin ko pang kilay today. I-fill in the blanks lang natin ang ating kilay. Kasi of course, meron yung mga blanco dyan. Dapat after nyan, lalagay naman tayo ng ating mascara. No, Browcara pala tawag dito. So, ayan. Then, ako, lagyan ko lalagyan ng lip tint. Nakalimutan ko na ito eh. Sa Shopee ko to siya binili. Tapos nakalimutan ko na, nabura na kasi yung pangalan. So, hindi ko na masabi ko anong brand yun. Pero, yan yun siya. Tapos, mag-lipstick na tayo. Ang lipstick natin is itong Maybelline na Touch of Nude. Para fresh lang. Ayan. Tapos, lalagay tayo ng ating eyeliner. Para sa ating eyes. Ayan, kita nyo na ba? Medyo i-wing lang natin ng onte. Ayan. Sa baba ng ating mata. Kulang na lang kaya ang ating mascara.
mascara. Hindi ako nagka-curler. Kasi kahit papano medyo mahaba na yung pilik mata ko. So, nilagyan lang ako ng mascara. Pero yung iba, syempre, kailangan mo, kung may clean naman yung pilik mata mo, mag-curler ka na, girl. Pero for me kasi, hindi na. Tsaka natatakot ako maipit yung pilik mata ko. Ko lang. Ayan. Ang lakas maka-fresh talaga ng Colourette. So, this is it for my final look. Magpakabilis lang. Kayang-kaya natin to in just 15 minutes.